worry. Nag-usap kami ng tatay mo, and you can stay here as long as you like. Right, Leandro? Mm-hmm. Hindi na po sana ako magtatagal eh. Nakakaabala lang po ako sa inyo. Tsaka tay, kahit po pinalayas ako ni nanay, baka po unfair pa din sa kanya na nandito ako. So, anong plano mo, anak? Inisip ko po baka pwede pong mag-dorm na lang ako. That sounds like a good idea too. May alam akong dorm malapit sa UDM, all girls, condo type, great facilities. Kilala ko yung may-ari. I can call her right now. Han. Uy. Bakit? Kasi po sabi niyo, parang condo type po. Mahal po yung ganun eh. Hindi ko po kaya. Anak po ang magbabayad. See? You have nothing to worry about. Tay, wag na po. Masyado na pong malaki yung gastos ninyo. Kailangan ba patanggihan ng lahat? Po? Kasi sinagot niyo na po yung enrollment ko. Hindi ko lang po alam kung kailan ko yun mababayaran. Hindi baka po matagalan. Tapos kung pati itong dorm, edi sobra-sobra na po yun, tay. Come on, he's your father. Sa tingin mo, pagbabayaran ka pa niya? Yun po yung usapan namin. You know, he's been saving up for you and your sister for a very long time. Kahit nasa Canada pa kami. Tatanggihan mo pa rin ba yun? Tony. Anak. Hindi ba't pinili mo umalis sa poder ng nanay mo? Dahil hindi ka paig sa kondisyon niya na hindi tayo pwede makita. Ngayon, ako naman magbibigay ng kondisyon sa'yo. Nasaan ka nang kailangan kita?